Yun mga kawandap, nandito ulit tayo sa laot. Ito yung pinunta natin dati na buya. Ayan. Nakasama naman natin ngayon si Kuya Neil. Nandito tayo sa Tablas. At ngayon nag-aarya kami ng labay. Yan mga kawandap, hihilahin yan yung ano, labay. Ikot-ikot kami dyan sa may buya, oh, may balsa. Hilahin yung labay. Kain ng isda mga kawandap pag lumubog yung araw. Pag lumubog yan ang kain. Mamaya update ko kayo pag may huli na. Ayan mga kawandap yung buya o balsa. Ayan saan. Yan, dyan kami ikot-ikot lang kami dyan hanggat makahuli kami ng tulingan. Ayun guys, oh, may luta. Ayan, dami oh, mga tulingan yan. So yun nga mga kawandap, luta ang tawag dito sa amin sa Tablas. Isang grupo ng isda na may babaw sa dagat. Ayan, hindi na ano eh, no? Bababa, no? Ha? Hindi bababa. Hindi na. Dalanan niya. Saan dadalhin? Sa ano? Dito. Yan, iba naman pamaraan to guys. Lalim no, dulong kain no. Malalim. Ayan huli, ayan tulingan. Lalim ng kain no. Tulingan, ang season ng tulingan ngayon. Wala pa yung mga malalaking isda eh. Pa? 6 na piraso. Kabilaan pala yan. Guys, daming luta oh. Mga tulingan. May babaw. Maya yan, kain na sila. Yan mga kawandap ang huli natin. At tuloy-tuloy pa rin kami sa pagbira-bira ng labay. Yan mga kwandap, huli. Yan, may huli tayo. Yan. Yan, tulingan. Yan. Bira-bira ang labay. Yan, huli, dami. Tayo.
Birit. Ibon, ikot-ikot ang ibon. Yung sabit no, yung ibon guys yung ibon nagdadagit ng isda. Ayan, paikot-ikot sa balsa. Ayan, at nakalima tayong piraso. Ano ko hinilan na ano daw guys, sumabit sa tali ng buya. Tanggal na? Naputol. Ba kinainan yun ng ano malaki. Ayun guys, matang baka, madilim-dilim na, kumain ng isda. Yan, at wala yung dapo niya no, yung dapo yung dati. Ay kumain, busog, may buwan kasi, busog sila. Ano may wala mo putol, baka nakain siguro yung ayan, ayan o, putol o. So kinain yung ano, ay mabit, ayo balsa sumabit sa ano guys. Ilan ang putol, ano daming putol. Ayan, dalawa, tatlo, daming putol. Ay sumabit sa ano, sa tali ng balsa sa PC. Ay oo, ayan o. May mga kuandap, may huli tayo. Dito yan, dadalhin. Di. Yan. Yan. Ganda o. Garapot. Kain ng mga tambakan o galunggong. Yun So yun ang gabi na. Kaya ano, madilim yung kuha natin. Ayan. Ayan. Ayan, huli. Kain sa gabi no.
matambak ha. Matambak yun. Marot yan sa amin eh. Marot tawagin. Maligo, marot ang tawag na yan. Kaya maligo. Pag maliit. Marot, marot. Mabit. Ayan oh, kita pa oh. Gabi na kasi guys eh, kaya hindi nakita si lalim eh. Ayan, sunod-sunod na, pumuputi-puti. Ayan, tulingan at saka matambaka. Mata ni baka. At meron ulit sa ilalim. Ayan mga kawandap. Ayan, sumabit. Ayan, yun. Ayan. Ayan. Huli. Huli. Ayan, time check po, alas 6 na. Huli. Magudlong. Ay mga kawandap, lobat na tayo hanggang dito muna ang